Masami nga tinuan ang earphones sa headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad stock na alas 5 sa hapon. Welcome kami nas pagpalagad sa Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Lunes, edisyon sa Patutunan Petsa 21 sa bulan sa Febrero. Kamusta na kamo? Mga sokay naton, tagpalamati naton, mga kabombo naton sa 61 nga mga kabanggayan sa sulat sa Bacolod kag mga kabombo man naton na sa mga banwa kasulat sa kabuusan sang probinsya. Mga nakatutok na karon live sa aton sa FB kag YouTube channel, mga taga-Negros sa Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, makita na nila. Mabatiin nato papalagad siningapon inyo Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Masako-sako ng palaibot sa sulat sa Bacolod, inupulit na sa aton sini nga mga trabahante. Kapon nyo sa diri kapon Bombo Dennis Rubica. Anong nga mga balita ang aton kapatamod? Sa aton sini mga nagapaunang mga balita lokal, isa ka membro sa Anak Bayan Negros, kaginapatihan, ginaligar, membro sa New People's Army, isa ka babae na dakpan sa operasyon sa kapulisan dito iya sa may Banwas ng Isabela, narekubiran sa armas kag mga eksplosibo. Samtang isa ka tricycle driver patay matapos gintiro iya sa may Barangay Maaw, Siyudad sang Bago. Sa balita naton sa palibot iya sang pungsod investigasyon sang PNP ginapadalom karon sa natabo nga pagupaas sang PNP chopper kay nasang agad ito iya sa may Baler Quezon nga nagresulta sa kamatayon sang isa kag pagkasamad sang duwa kay banpa. Samtang may 41 ka mga OFW nga apektado karon sa COVID-19 sa liwat naman nga pagtimbuok sang kaso sang COVID dito iya sa Hong Kong. Kag sa ato sinibalita gikan sa luwas ang Amerika ginbulgar karon nga may ara sa nga tawag nga kill list o listahan ang Russia sa mga personalidad nga ilat ni patyon or pagadakpon sa tinion nga sila ang mag-invade, magsalakay, magsulod dito iya sa Ukraine. Buti pinakalitis in principle da masugot na kuno si Russian President Vladimir Putin sa sining ginadoso nga pagsinapol. Sa mga balita ato ni may balita atong kabatamod sining apol palagad sa Patutunan Bombo report sa afternoon edition. Makalang this time unahan taguran ng report ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Sino ining ginatudlo nga membro sa NPA kag membro sa Anak Bayan Negros nga nadakpan sa kandak nga operation sa kapulisan dito sa may barangay Kamang-Kamang Banwas ng Isabela. Ang target natin isa sa mataas pagiging nga leader sa NPA. Apang wala ang naabtan dito ining babaye sa diin nakuhaan sa armas lutang kag eksplosibo mga kaibigan. Sige, kung ang mga balita, madulong ni Bombo Carla, may defensor, sining hapon. Bombo Carla, sa patrol, kamin! Yes, Bombo Dennis. So, isa ka babae, ang nadakpan kag nakuhaan mga kapulisan sa Isabela, Municipal Police Station sa Barangay Kabang-Kamang, Isabela, Negros Occidental, Bombo Dennis. Kagang suspitsado diri among gikilala kay Harleen Balura. Harleen Balura alias Karil, ako na aka Cristel Festoria
Bombo Danis, 26 anyos, kag residente ini siya sa siyudad sa Bacolod, Bombo Danis. So, ini nga suspetado di ginsekar ini napon na Bombo Danis so sa katapos ang Army Bombo Danis sa 303rd Infantry Battalion ako na ako sa 303rd Bombo Danis so ginsekar ini napon kag diri ako ang investigasyon ako monitoring diri sa kapulisan ako sa mga Army Bombo Danis ini posibilidad nga isa man ini siya ka NPA Bombo Danis kung may posibilidad man nga siya man ang himo sinisang press release sa Bombo Danis no kay tiyang pagasabihan diri sa warrant of arrest sa mga kapulisan namong si Juanito Pagbanwa Bombo Danis alias siya lang wala pa sang ako na alias lang ini ni persona ako sa persona ni Juanito Magbanwa Bombo Danis so may posibilidad ini siya nagahimo man ini siya sa press release sa NPA Bombo Danis kaga nakakapagpakita kay Brigadier General Innocent Sumas sa pasaporte kung mayari ini sa mga previous case si Bombo Danis may ada sila information ka na baton ini si Harley na Balura ano man ini sa Bombo Danis involved man ini sa mga incident based na ginagawa sa NPA Bombo Danis so Bombo Danis Kumukarla Innocent pasaporte per information sa Apo na security operator itong police last Saturday. Sa upod ng ating tropang joint operation. So, may information kami sa mga civilian na mataging aksinan ng police. So, nangayo sa support ng police sa ating tropa, so motokan yung support ng ating tropa. So, ara ako din ang presensya ka ranking NPA na piling nila dito sa Isabela. Amo lang yung ginagatuan sa police natin. May isang kaming waran, bala mo, dami ito waran mo. Sina ito, ang spokesperson, si Juanito Magbanwa. Okay, oo. So, nung isang ka-police ako din sa Manila, yung naka-stapo ni si Juan, si Juanito Magbanwa, may makita ni si Juan, si Harlene Balora. Ang nagagawin na kung tanaw natin ang press release ng front organizations. Kasi CBP terrorist group din sa Negros. Ginasiling nila ang membro ko ni Kanak Bayan. Pero bala natin nga si Harlene Balora, si Juanito Magbanwa, nga balaan natin isa ni ka-commander dire kay NPA sa Negros Island. Nga kung tanaw natin, dinatrace nila ang mga certain facts to justify nga hindi nga si Harlene Balora, amo ko niya ay membro sa Anak Bayan. Pero ang tuod, ito po ni Kwan, dito lang siya sa area, si Juanito Magbanwa. So kung tanaw natin, silang gusto ituon nila, kung may ito po nila ang mga tao, mga pero balaan sa mga pumuluyo, balaan sa mga tao, nakaupod niya ni Juanito Magbanwa. So hindi nila pwede pag-isulihin na membro siya sa Anak Bayan, kundi membro na sa NPA. Nakaupod nga yung siligong under Nakaupod ni Juanito Magbanwa. So kaya scanning naman ang mga report. So hindi membro ni siyang una diri sa kabataan siguro, diri sa Bacolod. So, kung kita natin, di na siya sabong. So, nagupod na sa armado ng NPA. Maganin na piling natin nga ang mga ginikanan, sa baybayan gidang nila mga kabataan na hindi masulod diri sa duty ng NPA. Sir, amo ni si Juanito Magbanwa, doon siya ni Sir ang kapagwa, sir, isang press release nila, sir? Amo ni siya kung siya ang ginabutang ng ngalan na police. So, kasi tanaw na ito, kung kaupod na si Balora, ibasi na mo si Balora, kaupod na nagabuhat sa press release siguro, nag-drafts man siguro na, Dahil pagkabalo natin daw, mayad man mag-English ni si Harlene Balora. Taga Bacolod lang niya siya. Okay. I-check ko lang, I-check ko lang daw ang nakagraduate naman siguro niya. Pero kung yung naman, mga nabiktima niya sa mga sala na ideolohiya, at medyo na-twist ng, ang iyang nag-upod siya dito, o basi natuntuhan, or what. Abo niya nadala, just like before sa Bacolod incident before, na may mga kabataan nga,
idaluntan nila immerse na base ini before is nadala ni siyang grupo nga magsaka na mag-upod mo sa armada mga nini nga siling natin daw biktima nila. Ang report siyang pulis no dahil ang pulis ni ang nag-speed operation so nakuhaan niya ako din sa arma so and other items ang subong may election period pa so diri man gyapon mahulog ni no illegal possession of firearms including no ang subong may gun ban kita subong nga period. Yes, so bali pila ka bilog sir pangatubangon ni sir nga kaso si Nini Harkin. Hindi ko lang sure no pero may ara na subong adlaw to subong wala pa ka feedback ang among tropa including yung PNP so pagkasakaan din nga sa kaso yun. So far, sir, wala ini siya iban pa nga mga previous cases, sir, na na-involve man siya sa sa mga NPA o kung mga ginimo sa NPA? Tanaw naman na involved niya dahil mga kaupod ng iba nga nagbalik sa gobyerno. Amo nga na-mention niya, no? Mga kaupod niya. Okay. Na-mention naman siya. So may mga participation man siya sa armadong nila, nga hulag. Bombo Carla. So, pamadali nga pahayagi kan kay Pilisutanan Colonel ako na Brigadier General Inocencio Pasaporte regarding ni kay Harlina Balura no timayara manining sila sang monitoring abang modanis kay amo tong hambal ni Brigadier General no ang sinuman ang ila sini nga gininto nga hindi ini NPA bamodanis kay bangod nga ang iya sini nga ginaupdan nga si Juanito Magbanwa bamodanis isa ka mataas nga miyembro sang NPA abang modanis. Taga din siya sa Bacolod, Bombo Carla. Abang madanis ang ginhatag ring address ni sang suspetsado sa may area sang Libertad Bomboden. Libertad is Barangay 40. Yes, Bombodenis diri sa may area sang Libertad Public Market Bombodenis. Okay, follow up na Bombo Carla, no? Ito yung shooting incident sa may syudad sa Bago, doon nagtambag nanto ang biktima sa panapuruan. Yes, Bombodenis. So, isa ka shooting incident ang nagluntad sa area sang Bago City, Bombodenis. So, ini ang shooting incident nagluntad ini sa may area sang public market, sa may area sang barangay Maaw, Bombodenis. Kung sa diin, isa dari ka lalaki ang nadulaan isang kabuhi, Bombodenis, no? Nakunta ni tambang lang ini siya sa mga nag-inaway, Bombodenis. Kay information na niya nakuha ang involvado diri sa pagbaisay o kung sa inaway Bombodenis ang iya sining utod Bombodenis kag ginahibalo pa subong sang mga o kung naginapatigayunan sang hot pursuit operation sang mga kapulisan sang Bago City ini nga suspetsado Bombodenis intiro patay gid ini nga biktima nga kilala kay Efraim Bombodenis area man sang o kung residente man sa syudad o na Bago City, Wambodani. So, Efraim Alinsuring na residente sa barangay Dinubuhan, Bago City, Bombodani. So, subong na, pigayan ang hot pursuit operation sa kapulisan sa Bago City, Bombodani. Ano gid bala ang ugat so para duway pagid no? Sa isa ka video Bombodani daw makita ang gidaton da pag tiro sa suspect sa biktima Bombo Carla way pa motibo gid. Yes, sa papadali sa subong note, ang investigasyon sa mga kapulisan ang mga ginulat nato no regarding kung gintiro niya gid ini nga biktima Bombodenis. So grabe gid no, sila lang isa lang ka sentro ang kalayuon sinisang suspetsado kag sa biktima Bombodenis. Ay upod ang suspect kalaw sakay sa motor. Yes, sa Bombodenis. So nagsakay ini siya sa gilayon sa isa ka single na motor Bombodenis may driver pa ang motor imagine no madamo pa sang tawo ang area. Yes, so okay public market ini madamo pa sang tawo temprano pa Bombodenis kag nagsakay ini siya sa gilayon sa motorsiklo Bombodenis. Ano oras sa tabo ni Bombo Carla gani nilanggid nga ugto? So, Bombodenis na naton mga alas 10 sang aga ini nagluntad. Yes, kagina sang aga ini nagluntad ang ini nga shooting incident sa Bombodenis. Kaya makita ta Bombo Carla sa video pag abot sa suspect dugin sipa ilan to ang isa ka persona nga naka-sweatshirt sang puti amo to kontra niya galing ini nakapula amo to nag-awat abin tambag sa iya pinusangan. Amo gigani Bombodenis. So una no
gintindakan niya isa ka lalaki, then gintambagan, pagtambag mamadanis nagtiro ini sanay no sa ginsipa niya nga una nga lalaki tapos ang ikaduwa nga na ako nang nagtambag gintiro niya na iniya mamadanis. So gid planado gid kay may siya getaway vehicle sa nga motorsiklo angkas ni siya ang driver sa motor gurat lang siya pagtapos siya tiro sibat dayon. Mo gani sa mo guide gani abang madanis sa man niya to sini nga ibalo no sa kapulisan kung kung ano din ang rason sinisang naglugtad nga shooting incident bombodan. Sige. Babadanis sa may nag-report gikan sa patrol ni si Bongo Parliament Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. That's sa radyo. Bongo. Damo salamat po Carla May Defensor. Grabe no, do ko dyonaryo na subong niya tiro ka magpatay ka sa tawo no. Do maniguro sila ko do kadamo gapon sa nga makabig naton nga mga loose firearms no nga nag-exister sa ato sini nga sosyudad. Sa gabay pa magaan ni justisya madakop sa aton mga kapulisan sa may bago ining suspect nagtiro patay sa isa man niya ka tricycle driver. Okay, nasa nga agad sa may barangay Maaw, no? Public market sa Maaw, sa may syudad Iyasang Bago. Inyo pala tutunan Bombo Report sa afternoon edition. Magapanabalik, makalagay lamang pala importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ng sponge. Number 1! Basta Radio Bombo! Balik din magpalagay sa Pratutunan Bombo Report sa afternoon edition. Standby ko mga pinag news sa tatang mga studala ko labas kag maganaga pauna ang mawalita nasyonal. Dahil kita na iwa ang atong blatogin na patigayon nga grand draw sa atong siling Wanto Panalo promo part 20 no sa ligad nga December 25 tari nawa. Ari na ang ginahulat sa nga tanan no nga atong sining tanan ang pag-award sa atong sining mga winners sa atong sining Wanto Panalo part 20 promo grand draw mga kaibinan sa maabot ng Pebrero 28 sa masunod nga Lunes ang aton sining mga winner nationwide magabato na sa ila sining padya sa aton sining awarding sa maabot nga last 10 ng aga Pebrero 28 sa aton sining grand draw sa aton sa aton si Wanto Panalo part 20 promo sa grand draw talang yan nga pa-premyo naton mga 2 milyon mo ka pesos cash lakip na rin 1 million pesos nga grand prize sa aton sining grand draw. So magluwas sila aton nga 1 million may regional prizes kita kag may arap kita sa tawag to nga kanla guaranteed prize per area so Dres Negros diri sa Bacolod i-award naman na si ila ila sining mga pa-premyo mga kaibigan. So, bantayan nyo sa mabot nga Lunes, Pebrero 28, ang ato silang pagpanagtagkon pag-award sa mga matuod-tuod nga mga papremyo sa mga matuod-tuod man nga mga winners. O kung nagdalalaog, dali lamang sa Bombo Radio Philippines nga ang mga promo wala sa ang ginatawag nga hukos-pokos. Matuod-tuod kung winner ka gidya.
Muna makabinan, no? So, sinaton, ang ato ni award nationwide, ang muning 1 million pesos cash nato nga grand prize winner, ang apat ka tag 50,000 pesos, no? Nga per region naton nga award. Of course, ang aton sining guaranteed prize per area, mga kabinan, no? Ang tatlo, ang third prize 5,000 pesos, second prize 10,000 pesos, ang first prize, no? 15,000 pesos ba terrible. Kwarta nga maliwanag na sa maabot yang Lunes. Makabilang so sa Bacolod, there's Negros, sa Lunes. Ato din nga mga guaranteed prize winner, tatlo ni sila, batunon na sila premyo sanday Sofimar Lapuos, no, sa barangay Dumanan Surat sa Bacolod, atong third prize winner, 5,000 pesos kasi nga si Batunon. Second prize naton winner si Rona Bilibert, no, sa barangay 18 Surat sa Bacolod, 10,000 pesos kasi nga sila nga kwaon nga premyo sa masunod nga Lunes. Kag atong first prize winner si Shady Ann Sayon, no, sa barangay 2 Surat sa Bacolod, no, 15,000 pesos kasya ang premyo nga iya sininga batunon, mga kabinan. So ara na ang inyong ako ng inyo si Gracia, no, sa ato si Grand Draw sa 1 to Panalo Part 20 promo sa December 25, inyo na mabaton sa maabot nga Lunes. So bantayan nyo man nagyapon, kay live naman na ding tutukan, sa Bombo Radio Bacolod, aton sining awarding sa aton sining mga winners sa Grand Draw sa 1 to Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Punto las 6 na sa gabi, Standby kami sa center, aton nga mga air assets nga aton sining PNP kag AFP, nagakalahugpa lang, musdok lang, tiki natos nga agad sa may Real Quezon, isa naman ka chopper sing PNP na crash, isang patay, duwa ang pilason, ang problema sa na day, mechanical error or human error. News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in! And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-21 sa buwan ng Pebrero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Occidental Mindoro niyanig ng 5.3 magnitude na lindol ayon sa PHIVOLS. Isolation facilities naman para sa mga overseas Filipino workers sa Hong Kong na tinamaan ng COVID-19, tinatrabaho na ng gobyerno. New Normal Manual na gabay para sa May 9 election. Sa gitna huya ng pandemya, inilabas na ng Commission on Elections. Mamaya, kukuha naman tayo ng update sa bumagsak na isang PNP helicopter sa Marial, Quezon Province. Isa na ang naitalang patay habang dalawa naman ang sugatan. At mamaya naman, alamin natin ang sanhi ng pagbagsak. Sa atin pang mga dagdag na balita, 12 katao na iligtas mula naman doon sa tumob na bangka. At sa international news naman, ang US nagbabala sa UN matapos na makatanggap ng impormasyon na may hawak na listahan ng Russia ng Ukrainians na papatayin o ipapadala sa kampo sa oras na mangyari ang pag-atake. Sa balitang palakasan sa NBA, binigyan ng parangal sina Michael Jordan, Magic Johnson at mga miyembro ng 75th anniversary team, Stephen Curry at LeBron James. Nanguna naman sa panalo sa All-Star Game. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Niyanig ng 5.3 magnitude na lindol ang ilang bahagi ng Luzon kaninang alas 3 sa 22 ng hapon. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, natukoy ang epicenter sa layong 16 na kilometro sa hilagang kanluran ng Abra de Ilog, Occidental Mindoro. May lalim itong 106 na kilometro at tectonic ang pinagmulan. Naitala naman ang intensity 3 sa Puerto Galera, Oriental Mindoro at intensity 2 sa Quezon City, habang sa iba pang bahagi ng Metro Manila ay may mga pagyanig din.
Ang instrumental intensities ay nagtala naman ng data na intensity 3 sa Calapan City at Puerto Galera dyan sa Oriental Mindoro. Intensity 2 ang naitala sa Batangas City, San Jose Occidental Mindoro, Tagaytay City, Magalang Pampanga, habang intensity 1 sa Muntinlupa City, Carmona, Cavite. Ayon pa sa PBOX, maaaring masundan ang mga ng aftershocks ang naturang pagyanig sa mga susunod na oras. Samantala, sa karagdagan pang balita, mga isolation facilities naman para sa mga OFWs sa Hong Kong na tinamaan ng COVID-19, tinatrabaho na yan ng gobyerno. May kabuang detalye si Bombo Raymond Tinaza. Dennis, Bombo Ever, tinutugunan na ng Malacanang ang kailangang tulong ng mga overseas Filipino workers sa Hong Kong na nagpositibo sa COVID-19. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na kipag-ugnayan na ang Philippine Overseas Labor Office o POLO sa Hong Kong sa isang non-government organization doon para mabigyan sila ng isolation facility kung saan pwedeng dalhin ang mga pasyenteng OFW pati na rin ang sakyan nila o transportation arrangements. Ayon kay Nograles, nag-ugnayan na rin ang POLO sa Hong Kong Labor Department na nag-set up na rin ng isolation facility para sa iba pang mga Pilipinong pasyente habang naghintay sila ng admission sa quarantine facility. Maliban dito, sinabi ni Nograles na binigyan na rin ng POLO ang mga apektadong OFWs ng pagkain, hygiene kits at power banks para sa kanilang pagkomunikasyon habang naghihintay ng tawag mula sa Center for Health Protection at sa Hong Kong Labor Department. Nagkaloob na rin ang POLO ng $200 bilang aftercare financial assistance sa mga OFW na gumaling sa sakit, maliban pa sa parehong halaga na ibibigay ng OWA sa kada OFW na COVID positive. Kaugnay nito, sinabi ni Nograles na sa 28 mga OFW sa Hong Kong na nagpositibo sa COVID-19 hanggang itong February 19, 5 ang mga gumaling na at 3 ay nakabalik na sa kanilang trabaho o sa kanilang mga employers. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Sa atin pong mga update pa mga kabombo sa nalalapit na eleksyon, nasa 1,289 katao na ang naaresto dahil sa mga paglabag sa umiiral na COMELEC gun ban. Simula ho yan noong Enero 9, kaugnay pa rin ang nalalapit na 2022 national and local elections. Mula ho sa mahigit 1,200 na naaresto, 10 rito yung mga kawani ng Philippine National Police at 8 naman mula sa Armed Forces of the Philippines. Karamihan naman sa mga naaresto ay mga sibilyan. Umaabot ho sila ng 1,247 habang nasa 13 naman ang mga security personnel. Ilan sa mga nakumpiska ay 980 na iba't ibang uri ng baril, kung saan ilan dito ay pistola at handguns. 37 naman mga kabombo yung light weapon kagaya ng rifles at submachine guns. May mga nasamsam din na bladed weapon, explosive devices at mga bala. At meron ding 52 na mga replika ng baril. Karamihan sa mga naitalang paglabag sa gun ban protocol ay nanggaling sa National Capital Region, sinusundan ng Calabarzon, Central Visayas, Zamboanga Peninsula at Western Visayas, alinsunod sa Resolution Number 10728. Mula huyan sa Commission on Elections, pansamantalang sinususpindi ang pagdadala, pagtransport at iba pang mga gawain may kinalaman dito sa pagdadala ng mga baril, maging ng mga ammunitions, mga pampasabog. Gayon din ang employment ng security personnel para ho sa VIPs sa panahon ng halalan hanggang Hunyo 8 taong kasalukuyan. Sa iba pang mga balita, ang New Normal Manual naman na gabay para sa May 9 elections sa gitna yan ng pandemya, inilabas na rin ng Commission on Election. May karagdagan pang detalye si Bombo Gerald Ulip.
Yes, Bombo Dennis, Bombo Everly, inilabas na nga ng Commission on Elections sa kanilang website itong new normal manual na magiging gabay sa lahat ng sektor para sa magaganap na election dito pa rin sa Pilipinas sa gitna ng COVID-19 pandemic. Ang naturang manual ay binuo ng komisyon dahil na rin sa pagkakaroon ng Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 pandemic sa gitna ng halalan sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng halalan sa Pilipinas. Pirmado ng buong COMELEC Bank ang manual at kasama pa rito ang mga nagretirong sina dating COMELEC Commissioner Sharif Abbas at dating New Normal Committee Chair Commissioner Antonio Co. Jr. Aabot sa 1,275 na pahina ang manual at kabilang dito ang pahina na tumutukoy sa general guidelines. So ang pangkalahatang panuntunan sa pagsagawa ng halalan sa ilalim ng new normal kasama na ang pagsunod sa minimum health standards. Kasama pa rito ang pagsusuot ng face mask at face shield sa pagboto at ang pagkakaroon ng sanitation station sa mga daanan papasok sa mga polling precinct. Kailangan din ang pag-check up sa temperatura at ang mahigpit na pagsunod sa physical distancing. Sinabi ng COMELEC na ginawa ang naturang guidelines para masigurong ligtas, maayos, epektibo at tuloy-tuloy ang serbisyo ng komisyon. Magsisilbi rin itong gabay para sa pagdaraos ng maayos, malinis, ligtas, malaya, matapat, mapagkakatiwalaan, gender responsive at socially inclusive na halalan. Una rito mahigpit na itong direktiba ng COMELEC sa mga nagsasagawa pa lamang ng campaign rallies na sundin pa rin ang minimum health protocols para maiwasan ang pagsipa na naman ng kaso ng COVID-19. At live mula pa rin dito sa Commission on Elections sa Intramuros, Manila, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 9 na minuto na makalipas ang 6 ng gabi. Ito mga kabombo, isang malaking balita ngayong araw na ito dahil may naitalahong patay. May 2 sugatan din matapos na bumagsak ang isang PNP helicopter. Diyan ito nangyari sa Real, Quezon. At inaalam na ngayon yung sanhi ng pagbagsak ng naturang helicopter. May update si Bombo Annalise Soberano. Isang nasawi habang 2 ang sugatan matapos bumagsak ang isang PNP Airbus H125 helicopter kaninang umaga sa Real, Quezon, kung saan nakatagdasan ng i-pick up ang party ni PNP Chief General Jonardo Carlos. Ayon kay PNP PIO Brigadier General Roderick Agustus Alba, pumanaw habang ginagamot sa crash site ang pangatlong pasahero na na-recover mula sa bumagsak na helicopter ng PNP. Kinilala itong si Patrolman Allen Noel Ona na unang iniulat na nasa kritikal na kondisyon nang matagpuan ng mga rescue teams. Ang 2 pang sakay ng chopper na sina Lieutenant Colonel Dexter Bitug ang pilot at Lieutenant Colonel Michael Meloria ang co-pilot ng chopper ay nailigtas mula sa crash site at agad dinala sa isang ospital sa Infanta, Quezon. Bandang 2:00 ng hapon nang ilipat ang 2 piloto sa Camp Crame General Hospital. Ang PNP H125 Airbus helicopter na may tail number RP9710 ay unang iniulat na nawawala matapos lumipad sa Manila Domestic Airport kaninang 6:00 ng umaga. Natagpuan ito pasado 8:00 ng umaga matapos bumagsak sa may Purok Mayaog, Barangay Pandan, Real, Quezon, habang patungo sa Balasin Airport sa Quezon. Iniimbestigahan na ngayon ng PNP ang sanhi ng pagbagsak ng nasabing helicopter. Ito na ang ikalawang insidente na bumagsak ang helicopter ng pambansang pulisya. Ang unang insidente ay nangyari noong March 2020 sa panahon mismo ni retired PNP Chief Archie Gamboa. Lulan din sa nasabing chopper si Gamboa at ang 3 general. Sa ngayon, nasa 6 na lang ang PNP helicopters matapos bumagsak ang isa kanina. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala pa, inihanay na ni Senator Coco Pimentel ang mga ipapatawag sa pagdinig. Ukol na rin ito sa mga nawawalang sabongero. Kaugnay ito ng nakatakdaring pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa darating na araw ng Huwebes. Ayon kay Pimentel, iimbitahan nila ang mga kaanak ng mga nawawalang sabongero pati na rin ang mga operators ng sabungan sa Maynila at Laguna. Aabisuhan din nila
para sa hearing ang mga opisyal ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Para naman sa senador, kailangan ikonsidera ang mga pangyayaring ito sa paghimay nila sa prangkisa ng online sabong. Naninindigan kasi ang mambabatas na nangangailangan pa rin ng prangkisa ang mga online sabong upang matiyak na may umiiral na safeguards sa babalang kasing batas. Abangan mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, meron ho tayong makakausap na eksperto. Lumalabas kasi sa mga pag-aaral na napakaraming klase ng sakit ang mistulang napabayaan sa panahon po ng pandemya. Papaano kaya ito mariresolba at papaano makaka-recover dun sa pre-pandemic stage yung ating medical profession at gayon din yung mga pasyente na nakaharap ho sa malalang mga sakit pero hindi ho agad-agad natutugunan. Bunsod ho niyang problemang dulot ng kasalukuyang sitwasyon natin, yung pandemic dito sa ating bansa. Although ito'y hindi naman lang sa Pilipinas, ito'y worldwide problem. Yan at iba pa hong mga balita ating tututukan mamaya-maya lamang sa atin hong tuloy-tuloy pang mga balita, mga kabombo, mga Kastar Nation, sa ating pagpapatuloy pa rin dito sa ating Bombo Network News sa mga bahagi ng mga pagbabalita, mga kabombo, mga Kastar Nation. Bombo Ever, sa dagdag pa nating impormasyon. Mamaya naman, pakatutukan dahil sa ating international news, ang US ay nagbabala sa United Nations matapos na makatanggap ng impormasyon na may hawak na listahan ng Russia ng Ukrainians na kanilang papatayin o ipapadala sa kampo sa oras na mangyari ang pag-atake. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tuloy-tuloy pa tayo sa mga balita, mga kabombo. Nanindigan ng Sandigan Bayan ukol sa GRAP conviction laban kay dating Tourism Secretary Joseph Felix Marie Ace Durano at sa 5 iba pa dahil sa manumalyang manong pagbili ng 2.7 million pesos na wall calendar ng Department of Tourism noong taong 2009. Napatunayang guilty sa paglabag sa Section 3E ng Republic Act number 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, sina Durano at dating Undersecretary Oscar Policarpio Palabyab, Financial Management Service Director Grace Reyes, Euro at Vincent Awards Committee members ng naturang mga tanggapan at dito ho ay sinasabi ng Sandigan Bayan na may sapat na basihan para idiin ang naturang mga individual sa kanilang mga kinakaharap na kaso at kinakailangan panagutan ng mga ito ang kanilang kinasasangkutan bunsod na rin ang manumalyang transaksyon. Nakasaad din ang sapat umanong mga ebidensyang nailahad ng prosekusyon ukol pa rin sa naturang kaso. Mga kabombo, mga Kastar Nation, oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto na ho, makalipas ang ika-6 ng gabi. Sa puntong ito ng atin humbalitaan, makakausap po natin ng isang eksperto. Ito ho'y medical oncologist mula sa Philippine Society of Medical Oncology. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program, Dr. Josephine Tolentino. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po sa lahat ng nanonood at sa inyo pong dalawa na mga magagandang host nitong Bombo Radio. Opo. Kami ho, unang-una, Doktora, marami hong nababasa, no?
marami palang treatment process sa ibang mga sakit din ang sinasabing naapektuhan pala ng husto dito ho sa panahon ng pandemya. Bilang kayo huy doktor, papaano ho ninyo tinutugunan yung mga ganitong sitwasyon at anong panganib nga ba yung kaakibat doon sa mga nagkaroon ho ng mga delay sa check-up, lalo na ho yung tulad ng sakit ho na cancer, doktora? Sige po. Anyway, sabihin ko lang po muna sa mga nanonood at nakikinig na ako po ay isang medical oncologist, no, or cancer specialist, at ang mga ginagamot ko po ay mga pasyenteng merong cancer. At alam natin, ang cancer ay kahit na merong pandemya, hindi po siya natutulog. Kaya kahit na pinoposo natin, kunyari, di ba, meron tayong mga alert level na minsan binabawasan yung mga tao sa isang lugar. Opo. Pero yun hong sakit na to, habang lalo nating pinapabayaan, may chance ho siyang lumala. So, nung pinakauna ho, marami hong natatakot, no, na lumabas. Kahit nga kaming mga doktor, ganun din nung pinakauna. Pero kung tayo po ay talagang sinusunod lang ang mga health protocols, wala naman po kaming nakikita na malaking disgrasya na hindi makapagpatuloy. Dahil yun rin pong sakit ho ng cancer mismo ay delikado rin. Okay. With your indulgence, Dr. Tolentino, may katanungan din ho ang aking katandem dito, si Bombo Everly Rico. Bombo Ever? Yes, magandang gabi po sa inyo, Doktora. No? Sa kasalukuyan din po, kamustahin na rin po namin kung ano po itong status sa ngayon ng atin po nga mga cancer centers. Dahil kahit may pandemya po or wala man, talagang mabigat na po talagang problema nating mga Pilipino. Ito po nga sakit na cancer. May mga protocols din po ba na sinusunod rito? Kagaya na lamang po sa treatment at pagdating na rin po sa prioritization ng atin pong mga pasyente, Doktora. Well, merong panahon, no, lalo na nung bagong lockdown, naalala natin yun nung March 2020 na ang kailangan nating i-prioritize ay yung mga type ng cancer na talagang kaya pang i-cure. Kasi 'di ba merong mga stages po ang cancer. Pero ngayon ho, no, sa nakikita ko, yun pong pag-aaruga natin sa mga pasyenteng may cancer, halos pare-pareho na po sila. Yung klase ng COVID natin na meron ngayon ay hindi na rin kasing lala noon. Naramdaman rin naman natin yan. Katulad nitong Omicron, maraming nagkaroon. Pero yung pagiging delikado niya, no, yung kakaroon ng mga malalang COVID, bumaba na ng tenfold. So with that, marami na ring mga pasyente na naging confident, no, sa pagpapatingin at pagpapagamot. At ito pong mga cancer center natin ay meron ding mga health protocols, depende kung ano rin yung alert level. So kapag talagang maraming nagkakaroon, syempre yung RT-PCR, antigen test, yung masugid na talagang pag-check sa mga tao kung merong sintomas or wala, lahat po yan ginagawa. At syempre, hindi natin makakalimutan na mag-remind kasi minsan pag nagiging kumpiyansa na tayo, nakakalimutan niya yung ultimo simpleng paglagay ng alcohol, di ba? At saka yung mga pag-mask, minsan yung mask 3 araw nang ginagamit. Hindi ho ganun yun, di ba? Invisible yung kalaban, kaya yung mask pinapalitan rin ho yan mayat maya, lalo na pag naggamit. Okay, Doktora, yung mga cancer patients po kasi natin, gusto man nilang makakuha po ng angkop na hospital care, pero syempre paano nga ba ito kung yung mga pasyente pa rin talaga na may COVID doon ho sa mga pagamutan, napakarami. Tapos syempre mahina naman yung resistensya ho kung meron talagang taglay ng karamdaman, may cancer at madaling mahawaan ng mga sakit. Ano ho yung masasabi nyo hinggil naman dito sa mga hakbang ho para sa mga ganitong sitwasyon? Well, yun ho yung mga pasyente nating talaga on active treatment. Talaga hong minomonitor ho namin yan ng maigi. Dahil kumbaga hindi naman ho natin pwedeng sabihin na wag na lang ho kayong magpagamot dahil merong COVID. Kasi yung cancer nga ho, talagang pwede ring lumala. At pag ito ay lumala, malaki ring gastusin. Kasi ang isang cancer, pag natuklasan na maaga, madaling magamot. Pero kapag ito ay lumala, mas magastos. Kaya yun hong pagpapagamot, I think hindi ho pwedeng ipagpaliban. No? Kaya
ang solusyon, of course, yung health protocols, we just have to follow that. And meron rin hong mga mga mahihinga ng mga tulong. We have yung mga PCSO, DSWD. Marami na rin pong mga programa ngayon ang gobyerno, yung mga DOH, meron na po tayo yung NICA law wherein merong mga tulong na binibigay. May mga malasakit centers na rin po tayo. Yung mga value added tax, mga tinanggal na rin po 'yon. So, kumbaga, talagang may mga ways naman ho para matulungan ng ating mga kababayan na makabili ng mga gamot na ito. Follow up na lang. Iba nga. Okay. Doktora, follow up na rin din po, kung marami pong mga pasyente na hindi po nakapagpatuloy po ng gamutan, meron din po ba na mga nakakuha naman ng angkop na treatment sa gitna po ng pandemic? Paano po ba ma-maximize po ng mga pasyente yung tinatawag po yung bago po ngayon, telemedicine at telehealth sa ganito pong mga sitwasyon, Doktora? Ngayon ho, maalam na lahat. Minsan nga kapag may bago kong pasyente, ma-mention ko lang yung word na telemedicine, alam na nila. So hindi na ho bago sa mga pasyente yung word na yun. Siyempre iniiwasan pa rin natin or minimize yung interaction, not just with the healthcare professionals but of course with other people. So yung telemedicine, makikipag-ugnayan lang doon sa doktor at kung saan man siyang ospital na kung saan niya gustong magpagamot at kumbaga very safe dahil nakikita. Ngunit merong panahon na kailangan din talagang ma-physical exam ang isang pasyente. At depende na po yun dun sa pag-uusap ng doktor at ng pasyente kung kailan dapat makita yung pasyente right away for the physical exam. But, teleconsultation really helped a lot during this pandemic. Talagang marami hong kumbaga gumaling because of this different platforms that we use. Oo. Eto ho, Doktora, may pahabol lamang ho na katanungan. Paano daw ho yung mga cancer treatment protocols para naman doon sa mga nabakunahan na ho sila, at yung mismong tinamaan ng virus na talagang nag-positive ho sila sa nakalipas na mga araw, may pagkakaiba ba ito, Doktora? Para doon sa treatment nila, mag-a-adjust ba or paano ho yung magiging diskarte ng gamutan after na mag-positive yung isang pasyente na talagang may existing ng cancer ho, Doktora? Well, depende ho kung gaano kalala yung COVID po niya. Kasi katulad nitong sa Omicron, ang dami pong mild. Meron din po akong mga pasyente na nagkaroon ng COVID during the treatment. Pero pag iniimbestigahan ko, hindi nga po sila ang unang nagkaroon sa household. It's usually meron pong kamag-anak sa loob ng bahay na nakahawa sa kanila. So hindi po hospital-borne yung infection. Ngayon ho, kapag mild lang, dinedelay po namin ng mga ilang certain number of days. Pag malala yung COVID, ibang usapan po yon. Pero in general, naitutuloy po nila yung gamutan. Okay, Dr. Josephine Tolentino, maraming salamat ho. Unless mayroon ho kayong pahabol na mensahe para ho dun sa mga kababayan ho natin, hindi lang dapat nakafocus dito sa COVID, at least yung mga talagang malala, yung lalo na cancer, baka ho mayroon kayong panawagan. Well, alam nyo ho, yung COVID, nung pinakauna po itong labas, talagang takot na takot. Narinig nyo naman noon, ang unang mga nangangamatay, yung mga doktor. Pero tingnan nyo, kahit na kami po yung pumupunta sa ospital everyday, sumusugod pa rin ho kami. And hindi na ho kami masyadong nai-infect like before. And it's because, we follow the health protocols. And of course, humihina na rin yung kalaban natin. So I guess, this is not the time para isipin pa na lalo nating ipagpaliban ang pag-aasikaso sa sarili natin, lalo na kung natuklasan natin na meron tayong cancer. Ang dami na pong gamot ngayon na nakakagaling. Hindi katulad nung dati pag sinabing cancer, parang death sentence. Parati ko yan naririnig. Pero ngayon ang dami na hong survivors. And it's because hindi lang chemotherapy yung gamot, Meron ng targeted therapy, meron ng immunotherapy, yung mga effects pa ho nila or even yung side effects, hindi na ho kasing lala ng chemo. So there's really a very good future and management for cancer patients now.
Maraming salamat ho sa oras na inilaan po ninyo sa Bombo Radio Philippines, Dr. Josephine Tolentino, Medical Oncologist ng Philippine Society of Medical Oncology. Good evening po, Doctor. Thank you rin po sa inyong lahat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation natin nung nakausap ang isang eksperto, lalo na ho dun sa mga may kamag-anak ko kayong may cancer, no? Dapat ho, tuloy-tuloy pa rin yung proseso ng gamutan para sa mga ganitong sitwasyon para gumaling pa rin mga kabombo. Abangan ho mamaya sa atin pa mga update, yung mga mahilig sa NBA, nagsaanib puwersa ho. Itong sina LeBron James at ganyan din yung si Stephen Curry, abangan ho yan mamaya lamang. Samantala sa mga dagdag na balita, nakatakda ng simulan ang paunang investigasyon sa kasong pagpatay na inihain laban sa 17 pulis na isinasangkot sa tinaguriang Bloody Sunday Operations na kumitil sa mga aktivistang sina Ariel Evangelista at kanyang asawa na si Ana Maris sa Southern Tagalog Huyan noong March 7, 2021. Nakapag-issue na ho ang Department of Justice ng panel of prosecutors ng sabina sa 17 pulis na inatasang humarap sa preliminary investigation sa araw ho ng bukas, Pebrero 22. At meron din hong pagdinig sa 1 ng Marso, dakong alas 2 ng hapon at isasagawa ho yan sa National Prosecution Service ng Department of Justice sa Padre Paura dyan sa lungsod ng Maynila. Tinukoy ang mga respondents na mga miyembro ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group sa Region 4A. Ito ay sina Lieutenant Colonel Joseph Nando Jr., Lieutenant R.J. Santos, Master Sergeant Rafael Roque, Police Master Sergeant Mark Tolentino, Senior Sergeant Elvern Kakatian at maraming iba pa na mga inaakusahan kaugnay ho sa naturang pangyayari at gayon din yung mga may partisipasyon sa sinasabing krimen. Maalala mga kabombo na napatay ang mag-asawang Evangelista sa Nasugbu, Batangas habang sinisilbi ng kapulisan ang search warrant laban sa dalawa. Maliban pa rito ay nasa 7 iba pa na mga aktivista ang napatay din at 6 naman ang inaresto na iniuugnay pa rin sa komunistang grupo sa Joint Police Operation sa Southern Luzon provinces. Samantala, pabor naman ang ilang business groups na ilagay na sa pinakamaluwag na Alert Level 1 ang buong Metro Manila at iba pang probinsya sa bansa na nagpapahintulot sa full capacity operation ng mas marami pang mga negosyo. Sa isang forum, sinabi ni Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, na kailangan ng magbukas ang ekonomiya upang mabayaran ng bansa ang malaking pagkakautang nito na ginamit sa pagtugon sa COVID pandemic at mas marami pang pera na kakailanganin para sa pagbabakuna ng booster shots at iba pang gastusin. Dagdag pa ni Concepcion na ang pagbubukas ng ekonomiya ay makakapagpataas sa GDP growth at gayon din upang mapababa ang debt to gross domestic product ratio ng bansa na kasalukuyang nasa 60%. Ang mataas anya na antas ng utang ng bansa ay maituturing na red flag, kaya't nakikitang solusyon ang pagluluwag ng restrictions sa mga lugar na may mataas namang vaccination rates. Iginiit pa ni Concepcion na dapat lahat ng establishmento ay magbukas na at ang mga restaurants ay payagan na ring mag-operate ng full capacity. Ayon naman kay Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry President Henry Limbon Leong, na wala anyang negosyo naman ang hindi susuportahan kung sakaling nga ipapatupad na o magkakaroon ng transition patungo sa Alert Level 1 o New Normal. Positibo naman si Philippine Chamber of Commerce and Industry President George Barcelon sa economic growth ng bansa ngayong taon. Subalit ipinunto nito na kapag sa oras na ibinabana ang Alert Level 1, kailangan na nakahanda ang lahat ng mga sektor. Kuha pa tayo ng mga dagdag na balita. Ang DSWD muling magsusumiti ng request for exemption sa Commission on Election upang makapagpatuloy ho sa kanilang mga serbisyo. Bawal ho kasi mga kabombo yung ibang mga services dahil panahon po ng nalalapit na eleksyon. May pag-uulat si Bombo Marlene Pajernos.
Dennis Bombo Ever, planong muling magsumite ng request for exemption ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Commission on Elections sa COMELEC upang makapagpatuloy ito sa kanilang pagbibigay ng serbisyo sa taong bayan. Ito ay sa kabila ng ipinapatupad na pamantayan ng komisyon na paglilimita sa public spending ng ilang ahensya ng pamahalaan ngayong panahon ng kampanya. Sinabi ni DSWD spokesperson Director Irene Dumlao na umaasa ang kagawaran na makakatanggap ito ng positibong desisyon mula sa COMELEC hinggil sa nasabing request for exemption upang may pagpatuloy nito ang kanilang mga programa para sa tuloy-tuloy na pagtulong sa ating mga kababayan lalo na ngayong kumakaharap sa pandemya ang Pilipinas. Sa ngayon ay kinakalapaan niya ng kagawaran ang mga impormasyon at kanilang mga programang kinakailangang maipagpatuloy upang maisumite na ito ngayong linggo sa naturang komisyon. Binigyang diin din ng tagapagsalita ang kahalagahan ng mga tulong na ipinapaabot ng ahensya upang maibsan aniya ang epekto ng pandemya lalong-lalo na daw sa mga may hirap at vulnerable sector ng pamayanan. Ang Department of Social Welfare and Development ay magsusumiti muli ng request for exemption para nga po sa pagpapatuloy ng implementasyon ng mga mahahalaga nating mga programa at serbisyo, kasama na dyan yung mga infrastructure at yung mga ating mga procurement projects. At kagaya nga, sabi ko nga po, kagaya ng mga nakaraang eleksyon, umaasa muli ang ating ahensya ng positibong desisyon mula po sa COMELEC hinggil sa request nga natin for issuance for exemption upang may pagpatuloy na maipatupad natin yung mga programa nang sa gayon ay tuloy-tuloy din nating matulungan yung ating mga kababayan, lalo't higit at nandyan pa rin po yung banta ng pandemya. And ang anumang tulong na may papahatid ng ating pong ahensya ay mahalaga upang nga po maibsan yung epekto ng pandemya, lalo na sa mga mahihirap at vulnerable sektor ng ating pamayanan. Naasahan po na sa linggong ito ay makakapagpahatid na tayo ng request sa COMELEC. Sa kasalukuyan lamang po ay kinakalap nga natin yung mga iba't ibang mga activities mula sa central office at gayon din sa ating mga field offices para ma-determine po natin ano po ba yung po pwede natin mas ma-fast track na mga disbursements at ano naman po matukoy natin, ano naman po yung mga programa at serbisyo na kinakailangan nga pong magpatuloy and for that na kinakailangan natin ng exemption from the COMELEC. Samantala, binigyang diin din ni Dumlao na sa kabila nito ay nagpapatuloy pa rin ang DSWD sa pagbibigay ng tulong sa mga lugar na naapektuhan ng nagdaang bagyong Odette. Kabilang na niya dito ang kanilang isinasagawang pamamahagi ng family food packs sa tulong na rin ng mga local government units. Yung pong ating ahensya, lalong-lalo na yung ating mga field offices ay patuloy po na nagbibigay ng resource augmentation sa mga lugar na naapektuhan ng nagdaang bagyong Odette. Kasama na po dyan yung ating pong pamamahagi ng mga family food packs at ito nga po ay sinasagawa natin in partnership and in coordination with the local government units. But what we could assure you is that the DSWD continues nga po to provide technical assistance and resource augmentation sa mga lugar na naapektuhan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Merlin Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita naman, mas pinaigting pa ng Bureau of Customs o BOC ang kanilang security alert status. Kasunod na rin ito ng ilang serye ng pagpatay sa kanilang kawani. Sinabi ni BOC Associate Commissioner Philip Maronilla na hinigpitan na ng Customs Intelligence and Customs Police ang seguridad, kabilang na rin ang mga karagdagan pang mga restrictions sa loob mismo ng BOC building sa Maynila at ilan pang mga paliparan at pantalan. Ayon sa opisyal, nakakatanggap niya ang ahensya ng mga hindi pa kumpirmadong reports na mayroong mga hit list ng isang crime group, kabilang na ang mga personnel ng BOC. Sa nakalipas niya na buwan, 4 ng kawani ng BOC ang napatay sa ambush. Pinakabago nga rito ang nangyari kamakailan sa May Santa Ana, Manila, nito lamang Pebrero 12. Isa dito si BOC Information Technology Operator Hil Kuwa, manlapas na binaril sa ulo ng isang gunman sakay ng isang motorsiklo, at gayon din ang pag-ambush kay BOC Senior Appraiser Yod sa Nerpio noong Enero 7. At ilan pang mga serye ng pagpapasabog sa ilan pang mga kawani ng BOC na nakaligtas naman sa naturang mga pag-atake.
Voluntaryong naging paggamit ng magiging paggamit ng face shield. Yan ay sa kasagsagan ng pangangampanya at sa araw na rin ng eleksyon sa Mayo 9 para sa mga lugar na nasa alert level 1 hanggang 3. Base sa inilabas na new normal manual ng Commission on Elections, nananatili pa rin required ang pagsusuot ng face shield sa loob ng mga voting centers at mga isasagawang political rallies. Nakasaad dito na lahat ng mga individual na dadalo sa mga rallies, meetings at iba pang political activities ay minamandatong laging magsuot ng face mask at face shield kahit na habang nagsasalita. Gayon din ay yung mga nag-oobserba sa iba pang mga minimum public health standards. Subalit pareho din na manual nakapaloob mga kabombo, ang pagsusuot ng face shield ay voluntaryo lamang sa mga nakalagay na sa pinakamaluwag na alert level status 1, 2 at 3. Alinsunod ho yan sa Memorandum Circular ng Executive Secretary na si Salvador Medialdea sa inanunsyo nga mga kabombo ng COMELEC na Resolution number 1732, minamandato ang pagsusuot ng face shield para sa mga in-person campaign at anuman ho ang alert level classification sa gitna ng pandemya. Batay rin sa naturang resolusyon, ang mga botante ay kailangang sumailalim din sa non-contact temperature check sa pagpasok sa mga voting precinct kapag nasa 37.5 degrees Celsius o mas mataas pa yung matutukoy na body temperature, kinakailangan na magpasuri sa nakatalagang medical personnel. At kung talagang may lagnat ito, ay maaaring dalhin itong botante doon sa isolation polling precinct para doon ho sila makaboto. Samantala naman, ang Bangko Sentral ng Pilipinas binabantayan ang mga hakbang ng US Federal Reserve habang pinapanatili sa 2% ang interest rates ng Pilipinas. May karagdagang detalye si Bombo Dave Vincent Pasit. Nakikita ng Bangko Sentral ng Pilipinas na magiging mas madali para sa susunod na administrasyon ang pagbango ng ekonomiya ng Pilipinas dahil sa mga reforma sa pagbubuwis na isinagawa ng kasalukuyang administrasyon. Ayon nga kay Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno, kabilang sa mga reforma na ito ay ang amyenda sa Retail Trade Liberalization Act, gayon din sa Public Service Act. Sinabi ni Diokno na nakikita nilang mas marami pang mga foreign direct investments ang papasok sa Pilipinas sa mga susunod na pangtaon dahil sa pagsusumikap naman ng kasalukuyang administrasyon. Para sa kanya, ang dapat na gawin na magiging susunod na presidente ay ipagpatuloy ang mga simulan ng kasalukuyang administrasyon pagdating sa usaping pang-ekonomiya. Samantala, binabantayan ng husto ng Monetary Board ang mga hakbang na tinatahak naman ng US Federal Reserve habang sinisikap ding panatilihin sa 2% ang interest rate ng bansa. Ayon pa kay Diokno, dahil sa manageable naman ang inflation rate na mayroon ng Pilipinas, nagagawa ng bansa na panatilihin ang benchmark borrowing rate sa mababang porsyento. Gayunman, hihintayin muna nila kung ano ang mangyayari sa Estados Unidos sa mga susunod pang mga araw at kung papaano naman makakaapekto sa bansa ang posibleng pagbabago sa interest rates ng US Federal Reserve. Ilan ng mga analyst ang nagsabi na nakikita nilang ilang beses na magtataas ng rates ngayong taon ang Federal Reserve ng US dahil sa pumapalo na sa 7.5% ang inflation rate doon. Bombo Davidson Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 40 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa dagdag pa nating mga balita, nakatakda ng ipa-report ng Bureau of Immigration o BI ang 2 South Koreans na wanted sa telecom fraud at isang Chinese national na sangkot naman sa economic crimes sa kanilang mga bansang pinanggaligan. Sinabi ni Immigration Commissioner Jaime Morente, ang 2 South Koreans ay kinilalang sina Kim Chang-chan at ito'y 25 anyos pa lamang at Kim Jun-hee na 38 anyos naman na aresto ng mga operatiba ng Fugitive Search Unit sa magkahiwalay na operasyon sa Makati City at Porac, Pampanga. Ang Chinese na babae naman ay kinilalang si Zhang Yuji, 51 anyos na ito at naaresto naman ng immigration operatives doon sa Mandaluyong City.
Sinabi ni Immigration Chief Morente na ang dalawang South Koreans ay mayroon ng summary deportation orders na inisyu sa kanila noon pang 2019 at 2020 dahil sa pagiging undesirable aliens. Ayon pa kay Immigration FSU Chief Rendell Ryan C., ang deportation order laban kay Kim Chang-han ay may kaugnayan ho ito sa arrest warrant na inisyu ng Seoul Central District Court noong pang October 2020. Habang si Kim Jun-hae ay naharap naman sa warrant of arrest na inisyu ng Seoul Mambu District Court noong pang July 2019. Subject din ng mga ito ng red notices na inisyu ng Interpol. Ang impormasyon ay nakuha ng National Central Bureau ng Interpol sa Manila at sinasabing si Kim ang leader ng Telecom Fraud Syndicate na nakabase naman sa Shandong-sung, China ay sangkot daw sa voice phishing para makakulimbat ng mahigit 63 million won o katumbas ho yan ng 53 million US dollars na katumbas naman dito sa Pilipinas ng 2.6 billion pesos. Si Kim naman na miyembro ng sindikatong nakabase sa China ay nakakulimbat din ng nasa 110 million won o katumbas huya ng 4.6 billion pesos. Ang tatlong mga ito ay nakadetine sa immigration facility dyan sa Camp Bagong Diwa, Taguig City. Tinatanggap na rin ng Pilipinas ang mga vaccination certificates mula pa sa karagdagang 8 mga bansa. Ito ay kasunod na rin ang pag-aproba ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases sa National Vaccination Certificates mula sa bansang Egypt, Maldives, Palau, Albania, Estonia, sa may Greece, Malta at Uruguay. Ayon kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang pagkilala sa naturang vaccination certificates bilang mga karagdagang katibayan na nabakunahan na, gayon din para sa mga intrazonal movement. Nauna na ngang tinanggap ng bansa mga vaccination certificates mula sa 20 mga bansa. Naatasan naman ng Bureau of Quarantine, one-stop shop ng Department of Tourism at ng Bureau of Immigration na tanging ang mga vaccination proof lamang na inaprubahan ng IATF ang dapat na kilalanin. Tiniyak ng pamahalaan na mabibigyan ng tulong pinansyal na $200 katumbas ng 100,000 pesos ang bawat overseas Filipino workers sa Hong Kong na dinapuan ng virus ng COVID. Ginawa ni Acting Presidential Spokesperson Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles na ginagawa na nila ang mga karampatang hakbang ukol dito upang matiyak na mapapakinabangan ng mga OFW ang naturang ayuda mula sa pamahalaan, lalo na yung mga empleyado na nagpositibo sa sakit. Samantala pa sa mga karagdagan namang balita mula sa probinsya, nasa 12 katao ang nailigtas mula sa tumaob na bangka. Alamin ang buong detalye mula sa Star FM Cebu. Nasagip ang 12 katao kabilang ang mga bata matapos tumaob ang sinakyan nitong bangka. Nangyari ang insidente habang bumabiyahe ang mga ito mula sa Kinatarkan Island sa Santa Fe patungong Daan Bantayan sa Hilagang Cebu. Kinilala ang may-ari at namamahala ng bangka na si Edito Catamaran, 52 anyos, kasama ang kanyang tripulante na si Oliver Disabel, 40 anyos at 10 iba pang miyembro ng kanyang pamilya. Nasagip ng mangingisdang si Randy Rosales ang mga biktima na nagkataong dumaan sa lugar ng mangyari ang insidente. Maayos naman umano ang lagay ng panahon at nasa maayos pa na kondisyon ng kanilang bangka, pero tila may kung anong maling pag-uugali ang isa sa kanyang pasahero na naging dahilan ng pagtagilid ng kanilang sinakyan. Maswerte namang walang nasugatan sa 12 sa kanila matapos ang insidente. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! 45 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Dako tayo dyan sa Kabikulan. 10 pulis na sospek ito sa pamamaslang sa aid ni dating biliran Congressman Glenn Chong ang sumuko dyan sa Legazpi City, PNP. Alamin natin ang latest. May balita ang Bombo Radio, Legazpi. Sa 10 pulis
Yes, Bombo Dennis, Bombo Everly, sumuko sa Legazpi City Police Station ang 10 sa 21 suspect sa controversial na pamamaslang sa dating bodyguard ni dating Biliran Representative Attorney Glenn Chong na si Richard Red Santillan at Jessamine Minmin kasing sa Cainta Rizal. Kung babalikan, pinasalang ang aid ng tumatakbo noong senatorial aspirant na isa umanong shootout matapos na paghinalaang kasapi ng Highway Boys ang sindikatong sangkot sa robbery, illegal drugs at murder sa naturang bayan. Subalit lumabas sa investigasyong isinagawa ng NBI noon na posibleng naipagkamali lamang ang SUV na sinakyan ng mga biktima galing sa annual gift giving activity. Sa inilabas na impormasyon ng Police Regional Office 5, 3 taon ding nagtago ang mga ito matapos mangyari ang krimen noong Desyembre 10, 2018. Dakong alas 10:30 kaninang umaga nang sumuko sa naturang himpilan sina Police Staff Sergeant Julius Villadares, Tubong, Quezon City, Police Staff Sergeant Richard Raagas, Police Corporal Arthur Gerard Ignacio, Patrolman Napoleon Relox, Patrolman Jordan Antonio, Patrolman Marvin Santos at Terry Anthony Alcantara, pawang mga taga Rizal. Kasama pa sina Patrolman Efrin Ariola Jr. at Police Corporal Merwin Macam, residente ng Pangasinan, at Police Corporal Diones Baramida Jr., taga Antipolo City, na mga dating miyembro ng Highway Patrol Group. Sa inilabas na arrest warrant ng RTC Branch 99 Antipolo City para sa 2 kasong mordera. Itunestudyo na rin ang mga ito sa naturang himpilan para sa karampatang disposisyon. Sa kabilang dako, umaasa ang mga naturang pulis na patiginggan din ang kanilang mga hanay kaugnay ng mga ibinatong aligasyon, kaya't nagdesisyon na sumuko na sa mga alagad ng batas. Live mula ito sa Legazpi City Police Station, ito si Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, basta Bombo. Okay, Bombo Beverly, isa lang ang katanungan ko rito, bakit dyan sa Legazpi City napili nitong mga pulis na ito na sumuko, Bombo Beverly? Ngayon na Bombo Dennis, wala pang ipinapalabas na statement ang Police Regional Office 5 o ang Legazpi City Police Station na kaugnay sa naturang usapin. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Yan mga kabombo, galing dyan sa Bombo Radio, Legazpi. Bombo International News. Nagpaabot ng babala ang Amerika sa United Nations matapos itong makatanggap ng impormasyon na may hawak ang Russia na listahan ng Ukrainians na papatayin o ipapadala sa mga kampo sa oras na mangyari na ang military occupation. Ayon sa liham na ipinadala sa UN High Commissioner for Human Rights Michelle Bachelet, nakasaad na lubhang nababahala ang Amerika kasabay na rin ang pagbababala nito sa posibleng human rights catastrophe. Sa naturang liham, minihayag din ng Amerika na mayroon silang natanggap na impormasyon na maaaring gumamit ang Russian forces ng lethal measures para magpakalat ng mapayapang protesta para sa nakaambang pagtutol ng sibilyang mga mamamayan. May lagda ni Bashiba Neil Crocker, ang US Ambassador to the UN ng Geneva, ang naturang liham na nagbababala pa sa posible namang paglusob ng Russia sa Ukraine ay maaari umanong magresulta ng mga pang-abuso gaya na lamang ng kidnapping o torture, at maaari ding ilan sa mga target nito ay ang mga political dissidents at mga religious at ethnic minorities. Bombo Sports News. Magarbo at ingranding ipinagdiwang ng NBA ang 75th year o Diamond Anniversary kasabay ng All-Star Game na ginanap nitong araw dun sa estado ng Cleveland. Naging highlight sa selebrasyon ang pagbibigay parangal sa 75th Anniversary Team kung saan 45 miyembro nito ay personal na dumalo, kabilang na ang pakikibahagi ng maraming superstars ngayon sa NBA at mga legends na sorpresa namang dinaluhan ni Michael Jordan, Magic Johnson at Kareem Abdul-Jabbar. Ang mga ito ay nagsama-sama sa gitna ng court na
nilagyan ng espesyal na stage. Lahat ng mga ito ay nakasuot naman ng blue blazers na merong 75th logo ng NBA. Pinakamalakas pa rin na palakpakan ay sa pagpapakilala sa lahat ng mga miyembro ng anniversary team ay kay Michael Jordan. Ilan sa mga agaw pansin ay ang presensya ng tinaguriang Dr. J o si Julius Erving, Dennis Rodman, Shaquille O'Neal, Allen Iverson at iba pa. Binigyang pugay din ang pumanaw na NBA great na si Kobe Bryant. 6 naman sa nakabilang sa kasalukuyang All-Stars ang napahanay din sa 75th team tulad na lamang nila LeBron James at Stephen Curry. At mga kabombo, sa mga dagdag pang balita sa NBA, nagpakita naman ng big show sina Stephen Curry at LeBron James upang pangunahan ang panalo ng Team LeBron laban sa Team Durant sa taunang All-Star Game na ginanap sa Jumpak na arena dun sa Cleveland. Nagtala ng kasaysayan si Curry nang magpakawala ito ng 16 na 3-pointers sa walang humpay na puntos na umabot sa 50 points upang tanghalin na MVP at tinanggap ang Kobe Bryant Trophy. Kung maalala mga kabombo, ang Warrior Star ay nauna na rin kinilala bilang career leader sa 3-pointers sa NBA, habang si James naman ang nagpanalo sa koponan nang maipasok ang winning shot sa pamamagitan ng turnaround jumper para magtapos ang score sa 163-160. Sa kabuuan ay may 24 points si James na nataon din na pagbabalik niya ito sa kanyang lugar sa Cleveland na binigyan niya ng corona noong taong 2016. Sa ngayon, 5 beses ng sunod-sunod na nanalo ang Team LeBron mula ng baguhin ang All-Star format. Nagambag din naman ng 30 points sina Giannis Antetokounmpo ng Bucks sa Team Durant. At nagpakitang gilas ang big man ng Sixers na si Joel Embiid na nagbuhos ng 36 points. Samantala, agad namang nagtrending sa buong mundo ang pagtatapos ng games na ayon sa maraming fans ay kabilang ito sa best All-Star game sa kasaysayan ng NBA. Samantala, yung billiard stars na sina Carlo Biado at Efren Bata Reyes sasabak daw sa Vietnam Sea Games. May nakalap na balita ang Star FM Bacolod. Pangungunahan ni Carlo Biado at Efren Bata Reyes ang Philippine Billiards at Snooker team na sasabak sa 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Sasabak si Biado sa men's 10-ball at 9-ball singles, habang si Reyes ay papasok sa 1-cushion at 3-cushion carom ayon sa anunsyo ng Billiard Sports Confederation of the Philippines bilang bahagi ng 8-man billiard team na isasabak sa SEA Games. Sa naging panayam ng Star FM Bacolod sa ina ni Carlo na si Lolita Biado, sinabi niyang laging magkasama mag-ensayo ang anak at si Reyes kung saan billiards na ang banding ng mga ito. Nakikita po sila, minsan pumupunta po sila dito sa bahay, kaya nakikita ko rin po si Tatay Efren. Samantala, ang maasa si Biado na manalo rin sa 10-ball singles matapos makuha ni Dennis Orcolio ang ginto sa events noong 2019. Nagbabalik si Reyes sa biennial meet matapos niyang angkinin ang bronze medal sa 1-cushion carom. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Aktres na si Erich Gonzalez na tahimik ang love life ngayon, inulan pa rin ang pagbati kasunod ng umano'y pagiging engaged na sa non-showbiz na boyfriend. May chika dyan si Bombones Kayabyab Mercado. Deny nor confirm pa si Erich Gonzalez kasunod ng impormasyon na nakatakda na siyang ikasal sa kanyang non-showbiz boyfriend. Nitong weekend nang mag-viral o kumalat sa internet ang naisapublikong wedding bands ni Erich o Erica Crisel sa tunay na buhay. Dito na booking at mabilis na pinag-usapan ng mga nagulat na fans ng 31-year-old actress na ikakasal na siya sa isang simbahan sa Alabang, Muntinlupa
sa darating na March 23. Masyadong pribado kasi ang buhay pag-ibig nito, bagamat sa kanyang birthday noong nakaraang taon, nahapyawan sa kanyang video vlog ang husband-to-be na nagngangalang Mateo Lorenzo, ngunit ngayon ay pribado na ang naturang vlog. Taong 2018 nang ihayag ni Erich na siya ay single but not available. Sinasabing ang mapapangasawa niya ay negosyante at anak ng presidente ng isang tanyag na food franchises. Yan ang latest chika. Ito si Bonbon Nes, Kayabyab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang multi-Grammy winning global superstar naman si Michael Bublé nagpasalamat sa Asian fans at ibinahagi din ang kanyang latest na music project. Makichika naman tayo sa Star FM Baguio. Grateful ang multi-Grammy winning Canadian superstar na si Michael Bublé dahil sa gitna ng pandemic at matapos ang 3 taon ay mailalabas na nito ang kanyang 11th studio album na Higher na kinatatampukan ng first single na I'll Never Not Love You at ang inaabangang duet kasama si Willie Nelson at mga kantang isinulat ni Paul McCartney at Bob Dylan. Sa pahayag ng global superstar sa Asian media, ibinahagi nito ang kanyang nararamdaman na makatrabaho ang mga legendary singers at excited na rin naman siyang maiparinig sa mga fans ang kanyang mga bagong tracks. Willie Nelson was one of my favorite singers, and I think of the great interpreters and singers that are able to put a song across too. And Paul McCartney, to know that someone that I admire so much had trusted me, it was something so special to come with me and produce the song. Tinig ng multi-Grammy winning Canadian singer na si Michael Bublé sa Star FM Baguio. Matatandaan na huling nag-concert sa Pilipinas si Bublé noong January 31, 2015 sa Pasay para sa kanyang To Be Loved Tour. Samantala, naging matagumpay naman ang kanyang concert tour na An Evening with Michael Bublé mula 2019 at magpapatuloy ito sa Europe at South America sa Hulyo. Nakilala si Bublé sa mga kantang Home, Haven't Met You Yet at Everything. Thank you so much. It was amazing to see so many people show up. You made me feel so good about myself. Thank you guys. Yan ang balita mula Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News, Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News! Muli na namang tataas ang presyo ng mga produktong petrolyo ngayong linggo. Ito na ang ikawalong sunod na linggo ng oil price hike. Yan ay sa pagkakahiwalay ho na advisories na inilabas ng Chevron Philippines at Pilipinas Shell, Petroleum Corporation at Sea Oil. At gayon din ay inanunsyo ng oil companies na ito na magtataas ng 80 sentimos sa kada litro ng gasolina, 65 sentimos sa kada litro naman ng diesel at 45 sentimos sa kada litro ng kerosene. Magpapatupad din ng parehong pagbabago sa presyo ng produktong petrolyo ang clean fuel at petrogas, maliban na lamang sa kerosene na wala naman na paggalaw sa naturang oil companies. Epektibo ang naturang adjustment kung alas 6 ng umaga bukas, Pebrero 22. Pero sa lahat naman ng oil companies maliban sa Caltex na nagpalit na ng kanilang presyo ng kanilang petrolyo ay mas maaga, alas 12:01 ng hating gabi ay papairal ho ng kanilang adjustment ang clean fuel at meron ding magpapatupad ng alas 4:01 ng hapon. At ayon pa sa mga kumpanya ng langis, ang sunod-sunod na oil price hike ay dahil na rin sa nagpapatuloy na paghigpit ng pandaigdigang supply at impact na rin ng domestic prices. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya po sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission.
We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang kalipunan ng mga balita sa Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Mas Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan.